Hi! Pasarado na. 8:59 na. Shout out to kami. Wala Benji. Ayos na tayo. Inabot na ng gutom. Yung gutom na ako, pero natawag na kami. Hintay na lang namin kung ano yung schedule. Dito natin yung ulam nyo. Tapos ito na yung breakfast para sa dessert kulay. Tama ba? Hindi niyo pa naman magawa ito. May mga nararamdaman ko ba kayo ngayon, sir? Nagbabaradong ilong, nagdudukol, hindi naman nagsipon, maraming ilong, nagdudugo ilong, parang ganyan. Babara, tapos sipon, hindi naman nagdudugo. Bawas ba ang pangamoy? Bawas. Masakit ba itong bukol nyo? Masakit? Or hindi naman? Hindi kirot. Ito pala. Ito pala. Hindi, yan yung huli. Ayan, sabi mo, basahin nyo. Parang pareho lang tayo. Pero ayan yung sabi, additional immunohistochemistry studies with CE56. Ito, additional daw. Nire-recommend niya. Yun yung request ko dito. Ayan, time check natin. 5:38. Tinawag na kami kanina. Naghintay na lang kami kung ano yung resulta ng check up sa kanya at kung kailan kami babalik. Nagutom. Pasok ako sa mga ano. Hindi na kaya. Naghugas naman ako ng kamay. Yun yung tira namin dun sa mga inasan. Binalot namin. Kaysa iwanan. Tinik out namin yung tira. Yung take out kasi nasa plastic. Sayang kasi kung iwanan. Ang daming mga nagugutom. Saka ano din, alam ko din, magugutom din ako. Naghugas naman ako ng Ako nag-itlog lang ako. Naglaga ako ng 4 na itlog bago umalis kanina. hindi na ko kaya ng ano. Kaya nga eh. Sabi ko nga, kaya sino kaya nga ano sa akin? Sino mo ako na mahuli? Riskarte. May mga ibang tao na di nila kayang kumain pag nasa ospital. Paano kung nasa ospital ka na talaga? Mamamatay ka sa gutom. Bawal yung party-party. O fresho? Fresho? Baka biglang tawagin ma. May kanin ka pa sa O ano. fresho po, pasok ng 211. Baka biglang tawagin. Apa? Kamo na. Kamo na. Ayan po, nakalabas kami ng PGH. At na-check up na si Ami. Ang time check natin, alas 6:03. Bali di pa namin alam kung ano yung resulta ng check up. Gawa ng yung doktor na magbabasa nung check up sa kanya ay nag-oopera. Tapos kinuha yung number namin, bali magkukontak na lang yung doktor sa amin. Tapos malalaman namin kung kailan ulit yung balik namin dito para sa follow-up check-up. Pero sabi doon, kapag wala raw text sa amin, walang chat o walang contact, bumalik kami ng 2 months. Sabi. Pero napakalayo na ng 2 months na yan. Baka bumalik kami dito after 1 month. Dito na mi. Ayun, saglit. At daan muna kaming Quiapo.
Then dumaan muna kami dito sa Quiapo. At dumaan kami dun simbahan. Tapos magpapalit sa amin ng ng salamin niya. Tapos mamaya uwi kami ng Bicol. Kasi sabi ni Kuya Born, sumabay na raw kami sa sasakyan nila na pauwi ng Bicol. Kasi pupunta sila ng Kamsor para daw din na kami magastusan sa pamasahe. Kaya nandyan sila, nag-aantay sa amin dyan sa tapat ng Quiapo Church. Saka si Kuya Roy. Tapos pupunta pa kami ng Cavite kasi kukunin yung gamit namin. Saan ba din, ma? Ha? Diyan na, doon na. 150 lang, sinilas. Pang-adult yan. 50 pesos lang po. 50 lang. 50 lang. Sinilas. Ang bibili mo ng sinilas sa Ami. Bili ng sinilas. 150 lang ba yan? Si Pipi rin. Para sa panalangin sa mahal na pong Jesus Nazareno. Mahal na pong Jesus Nazareno. Banal na iyong pangalan. Inalakila at Ayun po, dito kami sa Luton. At bali, nakita ko na sila si Kuya Roy doon sa labas ng sasakyan. Dito madali, ma. Dito na kami. Ayan sila, oh. At nasa loob ata si Kuya Born. Tara. Dyan si Kuya Paul sa loob. Tara. Yan, nasa biyahe na kami. Tandan muna kami dito. Kunin namin yung gamit. Ano sila yung sakyan. Doon na lang, sandalan niya. Doon na kami. O sige, salamat. Sige. Bye-bye. Kailan pa alis ako? Una na. Ang dami ko. Andan mo kami dito sa Robinson. Si Kuya Roy. Yo yo yo. Kuya Born. Dose ba yung laman na ng tangkawan? 12. Ayaw nga, yan pala. Ito po ba yun? Bundugot Pesan. Yan bibili ng Alfonso Ono. Kuya Born. Alfonso ba? Ikaw po kung ano yung... May bababa niyo pa ba? Alam mo yung iniinom ng mga babae? Yan po. Yan po yun. Mojito. Kaso di ko alam kung ano yung flavor na gusto nila. Ayun na. Ito siguro. Ito
Ito ba? Hindi itong lunch chick. Alam ka naman isang kaon ng pwede mo na ito, hindi naman nila maiinom lahat. Kuraso. Yung mga yung paho ay kayang ubusin nyo doon. Pati dito po. Ayan Kuya Puloy. Ano habang nag-drive lang, Ayan Kuya Puloy oh. meron akong ano, Medyo Will. ibangan ng bibig ko Oo. habang nag-drive. Kahit atimunan. Kung gusto mong mag-ano, idlip. Laksan, saka po. Ano mo di? Kaya ano kay Kuya Roy. Kuya Roy. Ano to? Yan eh. Ano yan? Oo. Papasamaan ko sana ng rubas eh. Wala tayong paggamitan dito. Ano siya? Ah. Yo. Hi! Pasarado na. 8:59 na. 8:59 na eh. Pula. Oo. Pula. Malboro? Opo. Pwede rin Winston. May malalasing kaya sa alak na yan. Gasolinahan kasi hinihintay namin si Kuya Bobby. Ayun na Kuya Bobby. Tamoy! Ano, nuyog? Ha? Nuyog! Wagas! Akala ko niyog. Doon na kami kuya. Daron mo. Baba muna kami. Kain daw muna. Turbina. Chowking.
pa nahihilo. Hi! Balik na tayo? Kamusta na yung sugat mo? Medyo okay na po. Ay, sa ilalim di makita. Oo, kasi yung vitamins mo, alak mo. Pundador. Isang box na po. Shout out mga leader R. Mga team Hamog. Team Babaero. Yan, one ano daw.
ganyan dahil kanina. Gutom na. Shoutout sa mga literal. Madubli pala yun ang doon. Kita pa lang po. May mga sobra talaga. Wala Benji. Ay, pa tayo. Buah ba yan? Ayan, tapos na kumain. Tapos na. Pumunta na sa CR. Oh, simot. Halatang di gutom mo. Kaya may pinaubos sa akin. Ano mo lang gamot mo? Sumakit yung ulo. Walang natulog. Ayan, busog na. At pauwi na kami. Diretso ng Bicol. Shoutout sa Team Hamog. May pick up pa. Oo, kay Danny, Ate Ampi, sila Kuya Benji, yung mga letter R, lahat ng Team Hamog. Hindi na ko yung isa-isahin. At nandyan si Kuya Roy and Kuya Born. Yo!